Sa gitna ng pagdadalamhati ay patuloy ang pagpipigay-pugay sa pumanaw ng Batikang Direktor na si Marilu Diaz Abaya, ang anak ni Direk na si Mark, aminadong namimiss ang kanyang ina. Mula sa Quezon City, may live report si Kata Tibayan. Kata? Yes, Maxine, muling sinariwa namang kaibigan sa showbiz ang masasayang alaala ni Direk Marilu Diaz Abaya. Mapagmahal na ina at guro, mahusay na direktor at may takot sa Diyos. Ganito ilarawan ng pamilya at malalapit na kaibigan si Direk Marilu Diaz Abaya. Isa sa mga dumalaw sa burol, si Senator Tito Soto. Si Direk Marilu raw ang nagsilbing inspirasyon niya sa pagsulong ng iba't ibang proyekto sa Senado. We became good friends when I was sponsoring in the Senate the creation of the Film Development Council. Para siya nag-backstaff sa akin. Ang kapwa-direktor na si Direk Roxanne Lapus, nagkwento rin na hindi lang mahusay na direktor ang kaibigan. Aside from being a director, she was a fabulously complete actress. Very, very, very passionate and colorful. Labis daw na mimiss ni Mark Abaya ang ina, lalo pat nalalapit na ang kanyang kaarawan. Pilit siyang nagpapakatatag. Ipagpapatuloy daw niya ang legacy ng ina. And I think her legacy is there. More than her films, it's her students. It's the lessons that she taught us of hope and to be a man for others. Sa mga tattoo ni Mark, pinaka-sentimental daw ang tattoo sa braso na nakatatak ang pangalang Diaz Abaya. Middle of last year. So, I mean, there's only one Marilu Diaz Abaya. So yung next tattoo na dinesign niya para sa akin, basta daw nakasulat Magis, which is AMDG, to be a man for others. And bilang pag-alala, mapapanood sa GMA News TV ang apat na premyadong pelikula ni Direk Marilu simula sa Sabado at Linggo, kabilang ang Muro Ami at Jose Rizal. Maxine, mamaya alas 8 ng gabi ay magkakaroon ng tribute presentation ang mga naging estudyante ni Direk Marilu. Mamaya alas 9 naman ay magkakaroon ng pamisa sa panguna ni Bishop Aniceto, alinsunod sa wish list ni Direk Marilu. At yan muna ang latest. Balik sa'yo, Maxine. Maraming salamat, Kata Tibayan.